Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng hiniyaw na liempo. At meron po tayo ditong ginisang talbos ng sitaw. Yes, at meron tayong maraming rice mga ka-foodies. Ang drinks natin, tubig po. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang Sunny Game apps. Ayan, sa mga gusto pong mag-download, panoorin po natin. Siya mga foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. I-click ang download, tapos install, pagkatapos po ay open po natin. Pagka-open po ay lilitaw po ang register or login. I-click po natin ang register, tapos lilitaw ang account, password, confirm password at OTP. Sa account, ilalagay po natin ang cellphone number. Sa password naman po ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. I-confirm lang po natin ulit. Sa OTP naman po ay i-click po natin ang send at hintayin natin dumating ang OTP code at ilagay dito sa may OTP at i-click ang register. Makakapasok na po tayo sa Sunny Game mga foodies at makakapili ng games. Madami po silang mga games na pwede natin mapaglaruan mga foodies. Meron po silang Dragon vs Tiger, Red vs Black, Fruit Slot at iba pa. At syempre meron din po silang paborito natin Tong Eats. At para makapaglaro mga foodies, kailangan natin mag-cash in. I-click natin ang wallet at makakapag-cash in po tayo ng 100 up to 30,000 gold. I-click natin ang 100 at ilalabas ang binding cash. Ilagay po natin ang GCash number at i-click ang send. Pagdating po ng OTP code, i-type po natin at i-click ang save. Try po natin ang 100 ha at i-click ang OK. Pagkatapos po ay copy. After nun, punta na po tayo sa ating GCash. I-click ang set money, tapos express send, at i-paste po natin ang number na kinapin natin kanina. I-click ang amount, pagkatapos ay next at ang send 100. After nun, balik na po tayo sa Sunny Game app at pwede na po tayong maglaro. Upon registration po, meron na po tayong libreng 10 pesos. Heto mga foodies, try natin ang kanilang bagong game, ang Tong Eats. Open natin at ganito lang siya kadali. Parang naglalaro lang tayo kasama mga kapitbahay, oh, di ba? Ang ganda. Maglaro na po tayo, try natin ang Tong Eats. Ang maganda nito mga foodies ay pwede nating i-withdraw ang ating napanalunan. I-click lang po nating withdrawal. Pwede po tayong mag-withdraw ng 300 up to 10,000 pesos. I-enter lang po natin ang GCash number at i-click ang withdraw at papasok po ito mga foodies within 12 hours lang po. Ganun lang po siya kadali mga foodies, kaya download na po tayo. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Sunny Game. Mga ka-foodies, nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po tayo mga ka-foodies. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Makantaking Kapampangan. Manta na po. Yes. Alas stress na. Nasubo tayo. At ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Taba. Bagong rice. Bagong life. Alam niyo mga ka-foodies, ang hirap hanapin yung talbos na sitaw. Hirap hanapin to. Gusto ko sana yung talbos ng sayote. Wala eh. Masarap din yun eh. Sarap. Sarap, no? Sarap. Namiss ko to. Sitaw.
Sarap, no? Ang sarap ng marinate ng ano. Mm. Ang sarap mga kapatid. Pagluto na kayong ganito, mga kapatid. Ano lang, bawang sibuyas at saka kamatis. Kamatis lang. Sarap. Okay. Ang sarap ng pagkaano na. Marinate. Marinate. Sarap. Ito yung masarap na inuulam. Simple pero masarap. Pwede mo lagyan ng atay manok. No? Pero mas masarap yung ano. Alam. Simple lang. Kamatis Ganyan lang lang. yan. Yan no, kamatis. Oh. Tsaka sibuyas, bawang lang. Konting magic sarap. Oh. Salt na. Tipid pa.
Rice is life. At mga, sorry. At mga foodies, gusto din po namin magpasalamat sa mga nakakolab namin po. Yung mga previous at collab natin na sila Kyle Popper at saka si Hungry Mang yan. Yes, Ayan. germang yan. Sa mga hindi pa po nakapanood sa kanila, please panoorin po natin sila. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa kanila. I-click po natin yung kanilang bell para po parang pag meron po silang bagong upload, yan, mapapanood po natin yung kanilang bagong upload. Mm-mm. Hungry Mang yan, tsaka Kyle Popper, thank you so much po sa online collaboration. Ngayon yung ngayon yung request ko ay Angry Mang yan. Panoorin yung mga kapudipis. Abangan natin. Mm-mm. Meron siya ngayon. Sarap. Seryoso, no? Luto? Alas-3 na. Sarap. Sarap. Kalamansi. Tapos natin yung rice. Tapa. Sino kumakain nito? Tagalin ko yung balat mo. Tigas? Sarap. Hindi siya matigas, malambot kasi lang. Ayan.
Sobrang init ngayon, no? Kaya lumalabas na yung mga sumpa-sumpa. Oh, nalaglag yun. Nakita? Ano lang yun? Ako ang dami ko na ano ngayon. Kasi mainit na yun. Malabas na yung mga sumpa ko. Pag summer si BPM, meron siyang alaga. Mm-mm. Pwede kayong hingi sa kanya. Namumunga eh. Ikaw talaga. Ay, Diyos ko dahil. Sino yan? Sino? 10. 10? A, B, C. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Bakbo? Sino yan? Ang dami nila. Oh. Nagulat ako. J? Jason? JR Magtulis, Hungry Chino. Sino pa? Jason? Sino pa? Chicks DBE. Ang dami. Uy. Sino pa? Sino pa yung mga mukbangers na nakaalala kay BPM na letter J? Pinawisan tuloy ako. Ang dami nila. Nagulat ako. Hindi ko expect yun ha. Hindi ko binila. Tinulaan ko lang. Teka muna. Rice pa. Mag-rice ka pa. Kinikilig, no? Hindi naman. Shoutout pala kay, kay Prince Tala. Hi Prince Tala. Tsaka kay Kevin, at tsaka kay Si Crisaline Ignacio at kay Kuya Alci Mendoza. Kuya Alci Mendoza. Ayan. Shoutout sa inyo. Tsaka si Joshua. Ano kasi ang pinili ni Joshua? Joshua Manuel. No, yun. Mga kasama namin sa gym, sa Grumman's Gym. Ayan. Sa mga malapit dito sa sa Lubao, sa Petis, Guagua, ayan, kung gusto nyo mag-gym, punta po kayo sa Grumman's Gym, ayan, sa harap ng White House. White House. Doon tayo maglalaro na multo-multuan. Mapait yung namin doon, coach. Hindi ako nabubusin yun. Ako din. Sarap. Ititira ko kay Chichito, ha? Yes. Nakatingin sa akin, nasa ilalim ng mesa. Ito din, oh. Mami, tira mo ako, sabi niya. Sabi niya? Oh, Nagsasalita ba? nagkakaintindihan kami yan. Mga foodies, ayan, Sunny Game po. Kung gusto po ninyong malibang at kumita, mag-Sunny Game na po kayo. Nasa description box po namin ang kanilang link. Yes, Yes. mga kapudibis. At shoutout po pala kay Team Matibay. I love you po, Team Matibay. Senior Maymay, Mads Ellen, Jason Laksamana, Stella Batusin. Yan, thank you so much and we love you all. At gusto din po namin batiin ng happy 14 years anniversary sila, Mylen and JR Uchi. Ayan, happy anniversary po sa inyo. Happy anniversary po. Sana all. Oo, sana all. Mga foodies, thank you so much po sa suporta at sa panonood po. At shoutout kay Siopaw, Lea Payawan, Lea at kay Baby Payawan. Allison, at shoutout din kay Frenny Kimi, S. Tuason C, at si Ate Frenny Kimi. Lenny, at si Frenny Rizali. I love you all. I love you all po. Mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie Bee Vlogs, please mag-follow ay mag-subscribe na po kayo The Foodie Bee Vlogs at mag-follow na din po sa Facebook page po namin. Kaya mga kapudibis, tsaka sa TikTok.
TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM at Instagram ng The Foodie. Kaya mga kapudibis, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you all.